Nagapon si Dre. Ay! Iwan. Alin, duta kayo eh. Dek dyan. Ano gabi kasi Okay, 1, 2, 3, go. Oh! Dek, Di makarada! Hey guys, mga adto ra mig bukid eh no. Hey, among atuon ito kay Santol ra. Wala may Santol sa mga kay highway mga. Bilin na among motor ra mo kay di man kasaka diri gud kay tungason kayo. Tungason kayo. Pagkanan ako. Then ang sakyanan na dire skilid pikas balay. Mo na inangkon. Saka na kami dito sa kay masasaka na kami sa puso mo. Ah! Kani sila, mo na sila nagtitraining sila ngayon ng kung paano lumakad ng magpaa. Kahangak ba? Running sa go-go. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo? Okay kayo. Guys, nakikita nyo yan mga lubi-lubi? Mga lubi na yan? Kami katanom na. Kami katanom. Kaya gisulan naman po Mr. Gia. Kami rin katanom na pero dili kami tag-iya. Muna dire day. Muna dire. Marcila T. Mabanta National High School. Muna yun. Marcila Mabanta National High School. Muna yun kung auntie na yun. Gwapa kayo. Kilig ba si auntie na? Gabi kalayo. Kalayo kaya pero santol na ituan ba? Ano masasabi mo ngayon? Dagan kitang lad oh. Dagko na kitang lad. Layo pa mi guys. Buk kita idri. Baby, wag ka nang umalis. Wow, mga kaliwat daw. Oh. Oh, mga ako na mga igsoon pero di mi para sugnaw. Pati ni mugnaw. Ha? Pati ya di mugnaw ya eh. Mana among kwan? Mana mong wifi dako kayo. Device wifi. Wifi. Dire mana mong pagmangkon si Bruce Lee. Hi, pag mo. Hi. Magtatagalog tayo para maintindihan naman nila. Anong Tagalog ng palaka? Pala ako Caproel. Dire mo na yung housing dire sa Tapayan. Grabe, gibinggit na ko. Ilisan ko ni Guan, matas kanding ugma. Malaki na yung eye bags mo bro. Ina, igbag good. Binggit na. Daot ni sa una-una sa imo ha. Kita gani dako. Pagkuan Dragon Ball. Dragon Ball din, Dragon. Itong way uyab dira. Itong mga way uyab dira. Ay na mo, kuan? Istila mo sa balay kay lisod na kayo ron. May uyab, masakita ng yapon mo. Mga uyab ba mo usab? Dire lang sa akong mga amigo. Abi tumbang imo. Ay, now ni kuan. Drake Reyes. Kuan Jirik. Jirik Mumu. Pagwaki sa pagwaki. Ah, waki naman daang naong nga. O mana yung mong kuan? Kung asawa, galuto. Gusto nyo mamalhin rin, dala yung balay. Sabi lagi daan, ayaw mo kabalhin. Mga amig santol, ambot lang ka kung may bunga. Dagan o? Kusog dagan? Kusog siya mo in love sa po ah. Anto ah? Hawa ko yung ilong. Nag-heart-heart. Nag-heart-heart ang ilong. Hello everyone and hello everything. Hey. Hi, we are here in the mountain. The mountain is so very dami the fruits and puno-puno. The sagbot in the green. Distance in here. Keep distance from away from your ex. What's up? Pitch up. Panda. Pimak. Halapay. Hello pa. Gutang. Your breath is so amoy tai. Ba, no? Doon sa ilong. What's up? Bog-igit. Layo pa kayo ang bukid pero napami diri sa housing. I'm back to see again the line in the life in the life. Your life is your life because my life is your life. Love of my life. There's maraming kamuting kahoy. Pero sa Bisaya kamuting kahoy. Sa Tagalog kamuting kahoy. Sa English kasaba. Kasabot mo kasaba. Kanang mulaag ka nya di ka muli kasabaan ka. Pero kamo adyo mo patagag kag bulanghoy. Tudluan ta mo kung kamuting kahoy. Kung kamuti ra ay pilang kahoy. Anon yun ang kahoy apil tusok yun laos laok. Daghan kay kamuting kahoy dire. Ambot lang, masugnod ba ning kuanan niya? Palwa. Hapit ng Valentine's Day, diri dal ay mo uyab. Kita mo na yung galan diha. Galan na.
makita ko mong dalan Dres Loyo. Asan ko ni Dre? Uad sa bukid oy no. Salamat sila kay akong papa kay sa balay. Ano pa kalayo? Kami ani, ay kay kami ani kay wa man may motor. Ano dagana jud yung kahoy Dre. Dagan pug tangla Dre pikas oh. Natay ba? Beer mo kabuksi. Muski okay na tree house ba? Mga santol. Kay santol dira, jok. Santol ba? Guys, apit na rin mi sa isa ka santol pero wa may hinog hilaw man. Kaon po namin hilaw pod. Gahi bitaw sa ngipon bitaw. Dire mo makitag mga sampagita, ano ni sampagita. Warning, napay warning oh. Napay sampagita nga kuno, sampagita nga violet. Sampagita nga violet. Ako in English na yang gikuha na. Warninging, balawing, musolood. Anya hoy mo dire tanan kay private area ni. Order by Tagiya. Sabot mo? Wala. Wala kang wapo tanduhan no? Amot lang. Oo, kabalo. Unsa kay gili sa tuwa no? Lubuan. Maya. Ni Ikaw Mike, ikaw mga pagka-breed ba? Ngisi ka na, ngisi. Kitang double dick. nga nila ni bracket. Pakita Giniagawa mo. Dakuag. Sige, maglantog buwan good. Awa. Layo-layo pa rito. Kumanhe mo rin mo. Ayan magduha kay ayan naman nag-imay so. Isok mo, anhe mo. Taba kayo, palungon sana mo. Apit na bay. Abula pala yung sinso ni May. Okay na bay. Basta na'y balay. Na'y tawo. O kung ginsat tayo magminyo sa kuha, nakoy na ang balay re. Kani siya, double deck, up and down. Building ni, dili ni balay oh. Wag mo makita kahoy. Pero puyo mo ra, ana yun, gid mo. Iba challenge sa iba challenge. Wala Ano? nang makita nga santo lang. Muha nang iba nga iba challenge. What's up? Day maklaro dira. Ang pagkaon. Man may nakita nga santo lang muha nang iba. Kinsay pagwapo gid testing daw. Nga pagkaon. Kani. Round 2. Isog na. Bikas lang, mag-aslam sa mga gugma. Dami man isaw sa asinggan. Kaya Tudluan tamo guys. Kung unsa pagkaon sa iba. First, puputulin mo yung tumoy. Ganyanin mo, ganyanin. Leon. And second, you dudul it your iba to your mouth like this. And eat it. Baling-baling no. It's a lot Muslim. We're not in the Philippines. Philippines is the very nice country because there's a lot of many people in here like Bisaya, Tagalog, Maranao, Muslim live in the Philippines. You know, no fighting because birthing hubog. Taran! Mana akong uncle oh, tiguang pagnaon. Mana yung kuya, Bata pa kayo. kagnaong mo na nani anak. Tiguang pagnaon sa kuha. Ako nag-iba, may mas tiguang ko yung kagnaong kuha. Layo ra. Lumay. Kawali. Hindi na gawa na. Ano? Na namin sa gigubatan sa Wanre. Ay sa una. Mag-in-English man ako kasi nahirapan ako. Ako, kita Mag-Bisaya. Hirapan din ako mag-Tagalog. Language sa English. Sorry to use our language. Now, I'm here. If you not understand, that's your problem. I'm here now in your side and waiting for you. Where are you now? I'm here. Don't look at the Other people look at your face. You like boy? No, I'm not monkey. Slight lang. Pakinggan nyo. Yun ang tinatawag na
Sweetie Bomb. Turuan namin kayo kung paano mag-uusap ang dalawang Chinese. Salamat na guys sa human yung lantaw ang video. Kung bago pa mo sa among YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para ma-update mo sa among bagong videos. Ay, salamat tayo sa nag-sponsor ka mga dawa nga si Leonel Pasante. At doon namin siya shoutout. Shoutout tayo sa mga idol. Ay! Shoutout tayo sa Miss Orban. Subscribe mana kang James Sanggayan, kang Kirby, Kirby White Series, kang Zinaida Durante, o kang Jasmine Taris, Kang Pangilinan, John Mark. Kang Benz Gaming. Kang Analisa Likit. Kang Liz Legend Iban. Kang Angele Valenzuela. Kang Ibonico Sumagang. Shout out po tayo kay Francis Jans Sambog, no? Sambog. Shout out po kay Kids Alford. Shout out po tayo kay Lisa Denyon. Shout out tayo kang Kyle Den. Baton mo nga nag-computer. Nagbugas computer. Karong sa'yo mo. Shout out kay Enrique Gonzalez. Mamara tayo guys, no? Kung gusto mo magpa-shout out, just comment below. Basta na. Mara to. Bye. Salamat.